Hello guys! So ayan, katatapos ko lang yan yung nagbago na naman yung aking background dahil transfer ko na naman yung iba. So ayan, medyo makalat pa sa labas dahil hindi pa ako tapos. Pero ayan yung bagong background ko. Transfer ko na naman. Pero tapos gusto ko lang pag-usapan yung kasi hindi ako nakapag-sit down sa inyo dun eh. Nung last time na umalis ako, nung shinare ko yung nung kumuha ako ng sahod ko sa YouTube, hindi ako nakapag kasi medyo busy ako nun, busy talaga ako. Kaya hindi na ako, sabi ko mag-sit down ako, kakausapin ko kayo, pero hindi ako nakaupo noon na nakapag-usap sa inyo. Pero parang gusto ko lang i-share ba, kasi parang maging inspirasyon lang, alam niyo yun, parang maging mas ma-motivate yung ibang mga nanay or yung mga ibang na nag-iipon. Kasi parang na-proud lang ako sa sarili ko na parang hindi na masyadong gumastos, ganon, hindi na masyadong shopping, pagdating na pera, ganon. So, proud naman ako sa ginagawa ko ngayon. Gusto ko lang i-share yung aking mga ginagawa. Okay, parang I've learned my lesson sa mga noon pa yung mga sahod ko sa YouTube na talagang, alam mo yun, shopping galore, parang so guilty ako sa mga bagay na yun. Pero nung na-realize ko na parang syempre hindi naman ganun kadami yung pera namin, so kailangan ko mag-ipon. So thankful lang kasi ako talaga sa inyo guys, sa mga nanonood. Thankful ako sa inyong walang sawang panonood talaga, kasi doon ako nakakatanggap ng sahod din dahil sa inyo, diba? So nagpapasalamat talaga ako guys, kasi parang sobrang laking tulong niya sa amin. Doon sa iba sinasabi nila konti lang naman yan, pero para sa akin napakalaking bagay na talaga siya. Kasi syempre nasa bahay lang naman ako, so nakakatulong talaga siya sa amin. Kita ko sa YouTube talaga, mga kinikita ko sa YouTube. Kasi matagal ko nang hindi ko na lang gagawin ng video talaga na sa YouTube nagsimula ako magto 2 years na ako this April. So magto 2 years na ako sa YouTube din. Lately lang, yung sinasahod ko talaga, ang pinakamalaking sahod na tanggap ko sa YouTube is nasa 11, parang 11 yun guys, yung pinakamalaking sahod ko talaga. Pero yun nga, iba naman kasi yung sinasahod. Pero yung mga siguro medyo malaki yung sahod na yun, kasi sa mga videos ko noon, yung medyo malaki yung views niya. Yung pancake ata. Yung sa video ko pancake, yun yung pinakamalaking kita. Yun yung pinakamalaking yun yung video na yun na malaki yung kinita ko doon sa video na yun. So depende kasi yun. At saka hindi ko nga alam bakit siya nag-click. Hindi ko nga din alam. Kasi nga lang yung video na yun parang lang. Nakasalita nga lang ako dun parang share ko lang yung recipe ko dun sa yung version ko sa pancake na pinakamurang pancake. Yun. So, hindi ko alam na magka-click siya ng ganun. So, yun yung until now, kumikita pa rin ako sa video na yun. Kasi parang siguro may nagsisearch kasi paano magawa ng pancake, ganun. So, yung version ko na yun, masarap talaga yun. Swear, masarap yun guys. Puti na mukha ko dito. Kasi dahil sa lighting yan guys dahil sa lighting kaya puti na mukha ko. Ayan. Teka lang Ayan, ang puti talaga ng mukha ko. Grabe talaga tong Oppo, ang makaputi. Sobra naman. Pero ayun, yun yung video na yun. So, malaki yung kinikita ko. Until now, kumikita pa rin ako sa video na yun. And then yung paano mag-ipon ng pera, yun. Malaki din yung kinita ko doon. So, yun. Pero yung number 1 talaga yung sa pancake. And then, pero, ayun. So, every month guys, iba-iba yung kinikita ko. Minsan may
5,000. Minsan nga hindi ako maabot ng $100 sa isang buwan. Parang may time nga na yung inabot lang talaga kasi hindi siya maka-cash out kung hindi ka abot ng $100. Ito, may time na $99. I know, 99 point, may cents pa yun eh. Kasi parang 8 cents na lang yung kulang. Grabe, hindi siya abot ng $100. So, kung hindi mabot ng $100, sa next month ko pa ako sasahod. So, parang yung sa next month mo na sahod at saka yung sahod mo ngayon, parang magko-combine, i-combine nila. So, ganun. So, ganun. Depende kasi guys, depende. So, $100 na sa mga ano lang yan, 5,000, ganun. So, may times din na lagpas $100, minsan nasa mga 150, 1. So, ganun, depende talaga guys. So, para sa akin, okay lang naman siya. Okay lang naman hindi ako monthly makapagsahod. Kasi parang pang savings na kasi namin yung sa YouTube talaga. Kasi plain pang savings lang. Kasi yun nga, yung sahod pa pinagkakasya lang talaga namin. So, ang laking tulong niya talaga guys, sobra. So, nagpapasalamat ako sa inyo talaga na, alam mo yun, kasi sa YouTube, parang dito kasi natagpuan yung, parang yung mga taong makikinig sa gusto kong i-share. Parang, kasi mahilig talaga akong mag-share guys, mahilig ako mag-advise. Talagang noon pa mahilig, yun yung kinahihiligan ko. Tsaka sa akin, hindi siya ganun kahirap yung pag-vlog dito, pag-video. Kasi ginagawa ko talaga siya. Parang sinishare ko lang sa yung journey ko, yung mga ginagawa ko, yung mga alam ko. So parang hindi siya parang hindi lang basta ka lang makagaya sa iba. So, hindi ganun pa. Yun talaga yung ginagawa ko. And I'm happy na, kasi gusto ko lang i-share yung, syempre yung ginhawang tinatamasa ko ngayon, kumpara ko sa buhay ko noon. So, gusto kong i-share kasi alam ko maraming nanay na, mga napagdaanan din yung pinagdaanan ko noon. So, yun. So, sobrang thankful din ako talaga, guys. So na naman ako. Kaya, thankful ako. Kaya, thank you sa mga nanonood, walang sawang sumusuporta sa akin, nagme-message sa Facebook. Alam niyo yun, natutuwa talaga ako, sobra. Sa mga message ninyo. Walang row talaga to guys, hindi to joke. Sobrang nakakasaya ninyo ako pag nagme-message kayo sa akin, nagko-comment kayo sa aking Facebook page, sa aking Instagram. Sobrang natutuwa talaga ako yung nagpo-personal message sa akin. So, sa mga nag-YouTube, ang may advice ko sa inyo talaga, nag-advise ako. Pero hindi talaga, regarding sa about sa pera, huwag masyadong magastos. Kung alam mo yun, kumikita ka na sa YouTube. So, hindi to guys parang nagyayabang ako dahil humihit ako sa YouTube. Parang gusto ko lang ma-inspire kayo na yung ginawa ko talaga is yung nagsahod ako sa YouTube, hindi kami nag-shopping, gumala, alam mo yun. Kasi talaga yun pang savings. So, ayun, pinasya ko lang si Hagrid doon sa binigyan ko siya ng ice cream, happy kid na siya. Kahit ice cream lang. So, ayun, yun yung huwag yung ubusin. Pwede naman mag-enjoy, pero huwag yung ubusin. Kasi chance nyo na yan makapag-ipon. So, sa akin, ang ginagawa ko talaga, kukuha lang ng konting-konti doon. At saka the rest is kailangan ng savings. Yun lang guys. Gusto ko lang ipakita sa inyo, i-share sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko pag padating na sahod ko. So, yung last na sahod, hindi kami kumain sa labas dahil straight kasing maraming birthday this month. Parang 3 times. No, 4, dapat may nag-birthday sa side ni Papa. So, kaya hindi na kailangan kumain sa labas. Kasi straight na talagang tomorrow, may birthday na naman. Nakapag-decide kami ni Papa na wag na lang tayong kumain. Next month na lang tayo kumain sa labas. So,
ayun, ipunin na lang lahat ng yun. So, yun lang guys, kasi medyo puno na yung SD card ko. So, I hope you guys enjoy, at saka, follow nyo pala ako guys sa Facebook, saka sa Instagram, at mag-message kayo, mag-comment kayo dun kung ano yung gusto nyo sabihin. Kasi sobrang na-appreciate ko, sobra, promise guys. So, ayun, see you in the next video guys, pag-whoosh, dahil mag-upload pa ako ngayon.